what is up you guys? So for today's video mag-unbox pa ng Beyblade. So yan, sinunog ko na to para hindi makita ang aking address. So yan, start na tayo. Let's give it a clean cut. Yep, what a clean cut. So tara na, mag-unbox na tayo. Wow, grabe, napaka-box naman nito. Ano to? Thank you. Uy, ano ba dito? Uy. Meron siyang freebie. Ito, kulay yellow na. Sa yellow. Ito pa dyan. Baka meron pa. Ano ba? Walang freebie. Eh, meron pa. Ito pa, oh. Track. Anyways. It's not important. Let's pop it open. Ooh. Grabe, napakaganda naman ng packaging nito. Grabe ah. Napakaganda ng packaging ah. No dent at ito ah. So yan, ang binili ko ay isang come out, whatever you want. Come out. Isang Wait. Let me just cut. Isang Meted Eldrago Assault. Yan. Rapidity, syempre. Meted Eldrago Assault. Yan. Next naman na binili ko ay isang Astro Pegasus 105 RF. Astro Pegasus. Rapidity, of course. Yung isang how do I do this? Isang Meted Eldrago Rush. Yan. So, isi-6 ko lang siya, guys. So, ito na po sila. Una, tignan natin tong Astro Pegasus. Yan, use the manipulator. Fighting skill, high speed circuit, tuk, fighting skill, poop. Yan, wait lang, tanggalan itong mga tape. Yes, sir, yan. Yan ang kanyang stats. Meron siyang attack tip. Yeah, nothing too special dito. Parang ano lang siya, normal Pegasus but red. It's a Amogos. Ay, impostor. Dong. Ito ang kanyang face. Ito ang kanyang clear wheel. Tapos ito na rin kanyang metal wheel. Tapos ito ang kanyang track. Ito ang kanyang bottom. So yan, dito tayo sa may Meted Eldrago Rush. Ito ang kanyang manipulator. Yan, tapos rapidity, of course. It's an attack type. Lahat sila attack type. Malamang. Hongye. Tapos speed circumstances. Bla. Ito ang kanyang box. Ito ang kanyang face. Clear wheel. Tapos ang metal wheel. Ito ang kanyang track. Tapos ito ang kanyang bottom. Net launcher, of course. Let's remove the tape. So naman ang ating Meted Eldrago Assault, not Rush.
Yung blue. I think this will be my favorite. Ilalagay ko lang siya dyan. Yan tong manipulator, light launcher, hongi, attack type of course. Ooh, sheesh. They gave us rush, yung rush na stats, hindi yung assault. Stupid tape. Yan. Made in China, something like that. Warning. Yeah, blah, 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 blah. Nothing too special. Just to remind, yung hindi natin to i-assemble ngayon. Nakaseparate yun. Gagawin ko pa lang. Goodbye. Kung nagustuhan mo video na to, don't forget to like, share, and subscribe. Goodbye!